So how is it going, guys? Today is another new day. So karon is hapon na siya actually. And for today's vlog, since wala namang kayo ko'y alaing mabuhat, no? So nagaplano ko nga ngita og lain nga mahimo na ko. So if you still haven't subscribed to my channel yet, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa akong mga videos kada upload na ko. And maligo sa ako kay wala pa ko ligo. Gawas ako direct para gawas ako para makakuha kong tarong na time lapse. Yeah. Waking up with pimples starts your worst day ever. So for today's video, gagawin natin yung behind the scenes YouTubers tag. So since wala naman jud ko yung maisip nga lain nga content na kanina lang. So stick with me guys na lang kani nga video kay well okay man pud siya nga idea. So the first question is, what camera do you use? So actually right now I'm using the Xiaomi E action camera for montage and stuff. I use my point and shoot camera, and this is the Panasonic Lumix LX5. Actually I use this camera kay tungod maka 1080p ni and kani maka 720p lang and 30 frames per second ra pa jud. So nakaisip ko nga somehow gusto na ako mag-upgrade. So for starting YouTubers like me, so siguro okay na to siya na camera or anything na camera na meron kayo. So next question, who films for you? Well actually ako lang gid ang naga-film sa ako ang sarili, and karon ako ra pod ang naga-film sa akong sarili. As you can see karon na lang diri ang camera nagatindog. Na lang siya dira and I'm front na ako sa tubangan sa window kay natural light. So next question is, what editing system do I use? So I use the Sony Vegas Pro for now kay ginatamad jud ko mag Adobe Premiere or unsa ba ambot ginatamad lang jud ko. Actually sa una first nako nga videos kay sa Wondershare Filmora, and then karon nag-upgrade nako sa Sony Vegas Pro. Wow, upgrade. So next question is, do you use artificial or natural lighting? So as you can see karon ganina di ba na ako sa atubangan sa window kay para makakuha lang og natural lighting. Next question is, what is the top item on your filming wishlist? Actually ako ang top filming wishlist jud is ang DSLR, and ang gusto nako kay katong Canon nga 77D or Canon 80D. Nindot siya, dagan kog reviews na kita na. And ang Sony A6100 ba to or A6000. So next question is, what is your favorite day of the week to film? Actually, depende lang jud kung kano sa ko maganahan. For example, karon maganahan ko maghimog video kay wala lang, ana lang good. So depende ra jud sa adlaw pod. So next is, do you plan your videos? If so, how? So ang vlogs nako ginaplano jud nako if example na ay mga occasions na ma-feel nako ganahan ko mag-vlog, so mag-vlog jud ko. And sa mga videos na parehas ing ani planado pod na. Parehas na mga challenges nako and everything and stuff planado jud na. Kay ganahan ko magsigig post lang ang video pero karon na say ginatamad na pod ko. No, ana jud na. So next question. So next question is, how many hours do you spend editing the average video? So moabot ko og edit kay mga ang average na ko nga hours jud is 2 hours or 3 hours ana hangtod 4 ana. Lala mo 2 to 4 ana, 2 hours to 4 hours. Lang dira. Next question is, favorite type of video to film. So favorite type of video to film nako is ang vlog jud. Always ang vlog. Kay if kanang mga ingani bitaw nga videos, night times nga magkamali ko. Basta ang vlog manggod kay wala siya scenes ba. Wala siya scenes nga gina-expect nimo nga ingani dapat siya or ingani siya. Wala kung unsa ang imong ma-capture sa imong film, mao na jud to. Ana na jud. Na like konting edit lang jud. Unlike ing ani bitaw. For example, kani ayo siya mahal. Ay well, magkamali jud gyapon ko. So next question, do people at your school or work know about your channel? So actually ang first jud na nag-support sa ako sa ako ang pag-YouTube kay ang ako ang mga classmate, and kabalo pud akong family sa ako ang pag-YouTube or mga vlog na ako, and especially yeah. So yeah, kabalo sila. Yes, kabalo sila. So next question is, what is your process of thinking of a video idea? Actually
ang akong process ana, mangita lang gyud ko, mag-surf lang ko kung unsay mga nindot na video ideas, and then buhaton ako just like this one. Nakakita ko na is mga small YouTubers na wala na sila laing maisip na video, and then magbuhat og ingani. Kay nga napud ko wala napud ko laing maisip nga video idea. Grabe kaigang. So next question is, do you feel awkward filming around other people? Example, in public. Yes. Actually, hangtod karon maulaw gyapon ko. Naay times nga dili ko maulaw, pero maulaw gyapon ko karon. Pero kailan mo kay Gian kahukom? Shout out sa iya. Kailan mo kay Gian kahukom? Tiya ang kanang murag mas vlogger pa sa ako kay sa tinuod lang. Sa baskeng asa may mga to, baskeng asa may mga to, mapa-public or mapa-private man nga places. Wala ka nang siya lang jud ako makita nga pag makagunit na sa akong kamera. Kay grabe na kay makayaw-yaw baskeng daghan og taon nagtan-aw siya, wala siya pakialam like say suya kay ko saya bay, dili ko pare siya ngay ngano say pag daga nagtaon nagtan-aw sa kuha or unsa ba, wala na mag-stop ko murag ulawan ni shit ulaw ana wala si Gian, dili ko press kay Gian pero gusto ko mapareha sa iya ha. So next is, do you have a YouTube friend that you like to plan videos with? Actually daghan na ako'y igagaw. Taga-tagom siya. Check his YouTube channel sa description box below kay Tiger Gem ang iyahang YouTube channel, ang name sa iyang YouTube channel. And actually plano nami nga magkita mi, mag-collab mi sa vlog namo, pero wala nang hitabo kay wala gialmoranas ko ato nga time. Yes, ginaalmoranas ko. Timing manggod naa sila sa Mabini ato kay naay kanang murag sa fire bitaw kanang murag sa mga bata, fire kiddie something ingana. Wala ko kablo ka sa ingana. So next is, what is your subscriber goal by the end of the year? Wala. Siguro 500 sa. Kaya na naman ta sa mga 200. Siguro 500 sa. So karon akong plano sa is 500 sa. Okay, nagid kayo na sa kuha, lipay na kay kuha na. Sa 3 digits lipay na kuha na, pero mag 4 digits na mas lipay gid kuha na. Mas lipay gid kuha na. So last but not the least, who do you tag to do this tag, huh? Who do you tag to do this tag next? Guess nyo. So ang ginatag na ko nga mosunod ani kaya laing mga YouTubers na ganahan magbuhat ani nga kind of video, buhatin na lang po ninyo kay lingaw siya. So that's it guys for today's video. I hope you like this video. If you did, make sure to like this video, make sure to subscribe to my channel and click that notification bell for you to get updated on my next upload video. And yeah, see you to my next video. Bye. You know it's such a bad. I woke up in